The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa Pagkakang Tamang Opo, Oras si mo po ba Maestro ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Lunes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayo napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate, at Channel 62 sa GMA for the Box. Umpisa na natin ang tabang ora mismo ito mga kaaksyon mula sa ating satellite office sa Kongreso. Isang delivery rider mula sa Caloocan City ang lumapit sa ating tanggapan para sa kanyang 4 na buwang gulang na anak na nagkaroon ng hepatitis at pneumonia. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito. Ako po si Jimwell C. Royo na humihingi po ng tulong para po sa hospital bill ng aking anak na nagkaroon po ng hepatitis. Humihingi po ako ng tulong sa Ako Bicol at kay Congressman Saldigo. Sana po matulungan niyo po ako. Maraming salamat po. At ngayon ay makakausap natin si Jimwell Royo. Magandang hapon sa iyo, Jimwell. Magandang hapon po. Opo, kamusta ka na po ngayon? Kamusta na po kayo ngayon? Okay naman po. Nagpapasalamat po ako kay Ako Bicol Party List at kay Congressman Saldigo. Opo. Sir, maitanong ko lang, ano po yung trabaho niyo, Sir Jimwell? Delivery rider po. Opo, at itong misis mo, ano yung trabaho din? Wala po sa ngayon. Siya po yung nag-aalaga sa dalawang anak. Opo, kamusta na, Sir Jimwell, itong pagiging delivery rider? Mahirap po pero kinakaya naman po. Opo, Sa pamilya. nasa magkano po itong kinikita nyo sa araw-araw, sir? 500 to 600 po per day. 500 to 600, sir. Ano yung dinideliver nyo, sir? Parcel ba or mga pagkain? Parcel po. Opo, ilang taon ka na dyan sa trabaho mo, Sir Jimwell? 1 year pa lang po. Ilang taon ka na, sir, sa iyong trabaho, sir? 1 year pa lang po. 1 year. Ito ba, kasal ba kayo ni Mrs.? Hindi po. Live-in partner pa lang po. Opo. Ilan po yung anak nyo, sir? 2 po. At pang ilan po itong anak nyong merong sakit po, sir? Pangalawa po. Pangalawa. Opo, maaari nyo ba, sir, maikwento sa amin paano nagkaroon o paano nakuha po itong sakit ni baby? Yung pinanganak po kasi siya, premature po kasi siya. Tapos, yung panabigyan po kasi ng misis ko po, naubos po. Opo. Tapos marami na pong nakain na
poops yung anak namin. Opo. Tapos yun, sabi po ng doktor, marami pong conflict. Mm-mm. At then na-confine po siya sa main ko. Opo. Ano yung mga kadalasan or ano po yung mga sintomas po na nakikita nyo po dito sa kay baby? Dun po sa kulang po siya sa buwan. Opo. Kailan nyo sir napansin na meron na palang ganitong sakit po ito si baby, sir? After 1 month po. Ano yung nakita Tapos- nyo dito sa kay baby? Noong una lang po kasi inuubo lang po siya. Opo. Tapos may stipon. Tapos hanggang pina-check up po namin siya sa may doktor. Opo. Tapos nung tinurukan po siya ay kinuhaan po siya ng dugo para sa test po. Opo. Tapos kamusta sir yung lumabas na resulta? Yun po, doon na po nagsimula yung paninilaw niya po. Tapos ano daw yung sabi ng doktor nung lumabas na itong resulta regarding dito sa karamdaman ni baby? Yun nga po, nagkaroon po siya ng hepatitis, saka po bleeding po sa utak. Tapos nagkaroon po ng pneumonia. Opo. So, kailangan po kayong manatili dyan sa ospital. Opo. Nga ilang linggo na po kayo dyan sa ospital, Tatay Jimwell? Bali yan na po, outpatient na po siya noong May 9. Opo. Nakailang linggo po kayo dyan sa ospital? Nakadalawang linggo rin po. Opo. Gaano sir, sumasapat naman po ba itong kinikita nyo sa araw-araw, especially ngayon na meron pong gamutan po ito si baby? Hindi rin po sumasapat sa araw-araw po. Talagang pinagkakasya na lang po namin yung kita po sa araw-araw. Saka sa pagbili ng gamot. Opo. Pero ngayon sir, Jimwell, kamusta na po itong kalagayan ng iyong anak? Sa ngayon po, okay naman na po siya. Malusog naman na po siya tignan ngayon. Opo. Pero meron Hindi na po po siya ba itong naninilaw. Opo, meron po ba itong iniinom na gamot? Yung mga vitamins po na nireseta po ng doktor. Opo. Pero sa ngayon sir na lumapit po kayo sa Ako Bicol at sa aming program, ano po yung idinulog nyo pong sa amin? Ang hinihingi ko pong tulong ay yung hospital bill po. Kasi po masyado pong malaki. Hindi po namin kayang bayaran. Opo, nasa magkano pa po itong hospital bill nyo sir? 76K po. 76,000 na lang sir. Opo. Pero nasa magkano po ito lahat nung paglabas nyo sa ospital? Nasa 272,000 po. Opo. Pero saan po kayo kumuha nung ibang pera na pambayad po dito sa hospital bill hanggang sa bumaba na lang po ito sa 76,000 pesos? Sa iba pong ahensya na nilapitan ko po at binigyan naman po ng mga tulong, guarantee letter po. Opo. Para po sa hospital bill. Opo, sa madaling sabi sir, ang iniisip nyo na lang yung balance, itong 76,000. Opo, yun na lang po ang natitirang balance po. Opo, sige Sir Jimwell, para sagutin ang pangangailang medikal, nasa
kabilang linya ng ating telepono si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Alvin. Magandang hapon po sa inyo lahat, sa mga tagapanood at tagapakinig po ng Tabang Ora mismo. Opo, meron po tayong tatay, kababayan na humingi po ng tulong regarding po dito sa balance nila sa hospital bill. Ano pong maaaring maitulong ng Ako Bicol Party List dito sa kay Tatay Jimuel? Opo, napakinggan ko po yung sinabi o nabanggit ni Tatay Jimuel Royo tungkol sa kanyang anak na si Baby Kai na 4 months old pa lamang na nagkaroon ng karamdamang hepatitis at pneumonia, no? Ayon sa kanyang mga medical certificate at mga papeles na naisubmit sa People's Day kanina dito po sa North Gate ng Kongreso ay kinukulang po ang kanyang may balanse po ang kanyang bill sa ospital sa Philippine Children's Medical Center na abutin ng 76,000. Tama po ba? Tama po, Sir Alvin. Opo. Ngayon po yung 76,000 po na yan na natanggap ng ating opisina at inakyat ng ating mga staff sa People's Day, ito po ay sasagutin na ng Ako Bicol Party List, no? Ayun. Tutulungan siya para makumpleto na yung balanse na yan at masettle na nila yung bill nila sa Philippine Children's Medical Center. Apo, ano po ang magiging proseso po nito, Sir Alvin, para makuha po ni Tatay Jimuel itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Opo, tulad po ng nababanggit natin linggo-linggo, no? Sapagkat sila po ay bumisita na rito sa People's Day natin tuwing Lunes at nag-submit sila, siguradong nagkaroon tayo ng mga assessment dito dahil sa kanilang mga sinubmit na mga papeles, ay hihintayin na lamang nila at pinroseso na natin, hihintayin na lang nila Tatay Jimuel yung tawag ng ating mga staff, no, ng Ako Bicol Party List para sa pagbigay sa kanya, pag-release ng guarantee letter sa kanya. Apo. At ito po ay sa lalong madaling panahon po, sir. Yes po, ora mismo yan. Mangyari lang po ay hinihintay po natin ang approval ng Department of Health para sa issuance ng code. Number code yan ho yan na natatanggap ng ating mga pasyente, no? So as far as the Ako Bicol Party List is concerned, we have already processed the amount, no, na 76,000 para makumpleto na ni Tatay Jimuel. Hintayin na lang niya yung release ng GL, tatawagan siya ng staff natin. Ayun. Sige, balikan ko lang si Sir Jimuel. Sir Jimuel? Hello, Sir Jimuel? Yes po. Apo, narinig niyo po si Sir Alvin na sasagutin na po ng Ako Bicol Party List itong 76,000 na balance nyo po dyan sa ospital. Ano po yung mensahe natin sa Ako Bicol Party List? Nagpapasalamat po ako ng marami po sa pagtulong po sa Ako Bicol at kay Congressman Saldigo sa pag-settle po ng hospital bill namin po. Marami pong salamat. Opo, at tama po yung nilapitan nyo dyan, sir, sa Ako Bicol Party List na talagang tumutulong po sa mga kagaya nyo na nangangailangan ng medical na asistensya. Ayan, sa muli, maraming salamat po, Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Walang anuman po, mabuhay po ang Ako Bicol Party List. Opo. Ayan, Sir Jimuel. Yes po. Opo, sa muli, maraming salamat po sa iyong tiwala sa aming program at asahan nyo po, meron po kaming team na aalalay po sa mga susunod na proseso at hiling po ng aming program na mapabuti po ang lagay ng iyong anak. Maraming salamat po. Opo. Sige po. Sige mga ka-aksyon, dumako naman tayo sa ating tabang panawagan. Isang padre di pamilya, 20 taon nang nagtitinda ng leche plan. 2 araw na umanong hindi umuwi sa kanilang bahay. Ang panawagan ng kanyang anak. Panoorin po natin ito. Good day po sa inyong lahat. Mananawagan lang po ako sa inyo, sa aking ama na nawawala noong 28 ng umaga sa Pulangi, Albay. Siya po ay isang vendor ng leche plan. May suot po siyang long sleeve na stripe tapos nakapantalo na blue. Umaga po yun nawala siya. Sana po
sino po ang nakakita o makakahanap po, sana po ipagbigay pong alam po sa amin. Salamat po. Ayan, makakausap natin live si Patrick Cardino, ang anak ni Tatay Danilo Cardino na 2 araw nang nawawala. Magandang hapon, Patrick. Hello po. Opo, kamusta na po kayo, sir? Okay naman po. Opo, maaari nyo bang maikwento sa amin kung paano po nalaman nyo na nawawala na pala itong tatay nyo? Bali po, yung time na yon, mga June 27, gabi, meron pong sabong sa barangay Gabon, barangay Gabon, Pulangi, Albay. So nagpunta po kami doon para magbenta ng leche plan. Opo. And then yung time na yon, papunta pa lang po kami doon, nasiraan na po kami ng sasakyan. Opo. Diyan po sa barangay Gabon sa loob. So ang ginawa ko po, umuwi muna po ako sa amin dito sa Ligaw para kumuha ulit ng bagong sasakyan na pabalik ulit para pag-uwi kami, may service pa rin. Opo. Kaso lang hindi ko na po kinaya nung time na yun dahil sobrang puyat na rin tsaka pagod na rin po sa sa pagbenta ng leche plan, hindi ko na kinaya. So nagdesisyon po ako na na umaga na lang kasi tumatawag naman po sa amin yun. Opo. Ay kitawag po yun sa mga friends niya na nagsasabong din sa loob ng sabungan. Opo. Ang ginawa ko po, kasi alas 8 na ng umaga, alam ko po tapos na yung sabong. Pumunta na po ako ng Pulangi. Opo. Ayun, sabi sa amin nung kasama niya, kasi may kasama po siya na hindi na ako magsalita, Pepe, ganun. Opo. Sabi nung sign language sa amin na umalis daw, nagbenta daw ng natirang leche plan. Sabi decision kami na puntahan namin yan sa bayan ng Pulangi. Tapos, inanap namin po sa bayan ng Pulangi. So, hindi po namin siya nakita ng time na yon. Opo. Anong oras? Hindi na po na Opo. umuwi. Anong oras po kayo naghiwalay nitong tatay mo para, kumbaga Gabi sabi po, mo, gabi. ikaw ay uwi para kumuha ng motor sana? Gabi po. Gabi. Gabi Opo. talaga ito nagtitinda si papa mo? Pa? Gabi lang talaga ito nagtitinda ng leche plan itong tatay mo? Gabi, minsan umaga, kung saan po yung may mga sabungan. So ang lugar na talagang pinagtitinda niya ay mga sabungan. Opo, sabungan. Ano yung Ayan. huli niyong pag-uusap ng tatay niyo? Meron ba siyang sinabi na kung saan mo siya susunduin dapat? Wala po. Wala po. Yun lang. Kukuha lang po ako ng bagong service kasi yung service namin na sira. Kasi sabi ko, uwi muna ako. Kukuha ako ng tricycle para Opo. pag-uwi natin, meron tayong service. Opo. Wala ba siya, sir, na dalang cellphone para makontak Wala po. nyo? Wala po siyang dala. So saang lugar dapat in case na pag nagtitinda siya ng leche plan, anong lugar po nyo sinusundo po itong tatay nyo? Yan lang po mismo kung saan siya nagbebenta, doon din naman siya sundo sa sabungan, ganon. Opo. Kung sa bayan siya nagbebenta, doon din kami. Opo. Siya lagi po kami magkasama nun pag nagbebenta. Kasi nung time na yun, umuwi muna ako kukuha lang talaga ako ng service namin. Opo. So ikaw yung talagang kasama Kasama ni niya po. tatay mo Opo. para sa pagtitinda ng Opo. leche plan. Opo. First time ba ito, sir, na 2 araw na hindi na nakauwi itong tatay mo? Opo, first time. Yan po yung pinakauna niya. Opo. Ano yung ginawa nyo nung unang araw na hindi pa umuwi itong tatay nyo? Ano po, naghanap po kami. Hinanap namin kung saan. Ito po Yun ba po ang ay... ginawa namin. Opo. Pumunta kami sa bayan ng Pulangi, dito sa Ginubatan, kasi sabi sa comment sa post sa FB, meron daw nakakita na sumakay ng jeep. Yung papunta daw ng Ginubatan, pinunta namin Ginubatan. Opo. Tapos kahapon naman, pumunta namin ng Sorsogon, kasi minsan nasa Sorsogon yun. Opo. Before po ito mawala, itong tatay nyo, meron ba itong pinagdadaanan? Meron ba itong sakit? May sakit po yan, high blood, tapos sa puso, tapos minsan inatake ng gout.
Opo. Yun po yung sakit niyan. Opo, bakit po kayo napunta doon sa Sorsogon? Kasi po minsan nandun po siya sa Sorsogon. Minsan pagka may malaking event na derby, ando dun po yun talaga sa mga sabungan na derby, malaking sabungan. Opo. Dahil, kumbaga, yung target niyang mapagbenta na yung sa mga sabungan dahil mabenta itong leche plan. Opo. Sa pagkakalam mo, sir, meron ba siyang nakaaway or nakagalit itong tatay mo? Ay, wala. Wala po, mabait po yun, sir. Opo. Dahil po ang mga friends niya na nagtataka daw, bakit daw hindi daw umuwi. Opo. Sinubukan nyo na po ba, sir, na puntahan yung mga lugar na madalas na pinupuntahan po nitong tatay nyo? Wala. Ang ginagawa lang yan, pagkabenta, uwi sa bahay, tapos bibenta ulit. Ganun lang ginagawa po yan. Hindi po siya mahilig magtambay sa labas. Opo. So Wala ngayon, siya hilig dyan. opo, ito po bang insidente ay naipaabot nyo na po ba sa pulisya? Papunta pa lang po kami ng Pulanggi. Ay, ngayong Mag-apply po kami doon, opo, tapos ngayong araw nyo pa lang po na i-report po itong insidente po. Opo, ngayon po, i-report namin ngayong araw na to. Opo, itong insidente ay naipost nyo po sa Facebook. Opo. Kamusta, sir? Yung mga, meron na bang nagbigay ng impormasyon patungkol dito kay Tatay Danilo? Wala pa po. Kasi ang nakakita naman sa kanya po, ikaw niya rin vendor na leche plan eh. Opo, ano daw yung sabi? Ano yung huli niyang... Ang sabi, ang nakausap po yun, ang sabi niya, nakita daw yung papa ko doon sa may Star Drugs. Hindi ko maklaro kung sa Star Drugs kasi nang sinabi niya Star Drugs daw eh. Nakipagkwento pa nga daw sa kanya. Opo. Tatanong kung ilan pa yung leche plan na natitira. Doon sa bagong rating lang. Kasi marami kasi nagbebenta dito niyan dito sa amin talaga sa Ligaw. Mga taga-Ligaw lang talaga nagbebenta yan. Opo. Sige, Patrick, Sabi sa ano? amin. Opo, sige, Patrick, ano? Marami sa ating nakakapanood ngayon. Maaari kang manawagan in case po na may nakakita dito kay Tatay Danilo. Okay po. Good day po sa inyo po. Nananawagan po ako kung sino man po nakakita sa papa ko na huling nakita po ay nawala po noong June 28 ng umaga dyan po sa bayan ng Pulanggi. Nakasuot po siya ng stripe na red tapos naka-pants na maong. Isa po siyang vendor na leche plan. Sana po ipagbigay po alam sa amin. Opo. Yan mga ka-aksyon, sa muli, yan naka-flash sa inyong mga screen ang larawan ni Tatay Danilo. Siya po ay isang maglalako ng leche plan. Ang kanyang damit noon ay siya yung uling nakita ay long sleeve na red stripe at maong na pants. Uli siyang nakita sa sabungan sa Gabon, Pulanggi, Albay. Yan, 54 years old. At yan ang number 0977-044-7843. At maaari rin kayong magbigay ng mensahe sa aming official Facebook page, Tabang Ora mismo. At tulungan natin itong pamilya na mahanap itong si Tatay Danilo. At yan, Danilo, makikipag-ugnayan po kami ang aming team ay makikipag-ugnayan po sa inyo at sa pulis para sa agarang paghahanap po dito kay Tatay Danilo. Kung meron kang mensahe dito in case na baka nakikinig si Tatay Danilo, ano yun, sir? Pa kung nasan ka man, umuwi ka na po. Kasi nag-aalala rin po kami. Lahat kami nag-aalala sa iyo. Sana po umuwi ka na. Kahapon pa po kami naghahanap sa inyo. Opo. Sige, salamat Patrick dahil sa idinulog mo sa amin at makakaasa ka na makikipag-ugnayan kami sa inyo at sa pulis hanggang sa makakuha tayo ng impormasyon patungkol dito kay Tatay Danilo. Opo. Salamat po. Yan. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, dating maglalakon ang buong kwentong ito, panoorin po natin
Yan, sa pagbabalik, dating maglalako ng kakanin ay nanawagan sa ating program para makahingi ng tulong medikal. At ang buong kwento at ating ora mismong pagtugon. Abangan, kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pang tabang. Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin marahin na aldaw sa Indo Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun.
It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo itong mga ka-aksyon, tuloy-tuloy pa rin ang pagbibigay ng serbisyo ng Ako Bicol Party List sa Kongreso. Dumulog sa ating tanggapan si Ana Leti, 54 na taong gulang na dating naglalako ng kakanin. Nagkaroon ng stage 5 chronic kidney disease. Magandang hapon sa iyo, Ana. Magandang hapon, Ana. Yan, sinusubukan po natin muli na matawagan ito si Ana para malaman natin ang buong kwento at kung paano matutulungan ng Ako Bicol Party List. Yan, magandang hapon, Ana. Yan, medyo mahina po yung signal ni Ana, no? Yan po si Ana, dati pong naglalako ng kakanin na nagkaroon po ng sakit na CKD. Ayan, at dumulog siya sa tanggapan ng Ako Bicol Party List dyan sa Kongreso upang humingi ng tulong. Ayan, si Nanay Ana. Mapapansin na medyo lumaki itong kanang kamay. At personal siyang dumulog dyan sa Ako Bicol Party List na sinubukan na matulungan ng Ako Bicol Party List. Yan, sa muli, yan si Nanay Ana. Yan. Hello, Nanay. Hello, Nanay. Hello po, magandang hapon po. Opo. Kamusta na po kayo ngayon, Nanay Ana? Medyo makirot pa yung yung braso ko at saka sa dibdib dahil kailangan na po talaga siguro siyang maopera. Opo, kasi nakita ko sa kanina yung video ay napansin ko yung kanang kamay mo, Nanay, na lumaki po. Ito ba yung epekto dahil dyan sa sakit mo, ma'am? Opo, effect po talaga siya sa epekto po talaga to siya, sir, sa yung barado kasi po yung yung mga nerves, yung ugat niya sa dibdib. Opo. Maraming nakadikit na red blood. Opo, So, hindi siya gawin na i-dialysis ako, panay tunog yung makina kasi hindi makadaloy na mabuti yung dugo ko. Opo, maaari nyo bang maikwento o Nanay Ana kung paano mo nalaman na meron ka ng ganito pong sakit? Although matagal na po itong kumikirot lagi yung dibdib ko pero parang kinakaya-kaya ko lang dahil sa kakapusan din ng budget namin. Hindi ko agad siya pinatingnan sa doktor. Opo. Kasi medyo ayos pa naman yung pag-dialysis ko. Opo. Yung nag-trigger na talaga siya at saka hindi na ako magkakatulog sa kirot. Opo. Kaya na-alarma po ako, nagpapa-ultrasound na ako agad.
humingi rin ako ng tulong sa governor namin Inares na Opo. masuplayan ako ng kasi mahal din po yung ultrasound eh. Opo. Maabot rin ako ng mga 10,000. Opo. So na-accommodate naman po nila yon, pinagawa namin sa kidney center. Opo. So nakita nga doon sa ultrasound na sobrang daming bara yung parang clots yung blood clots yung dibdib ko. Opo. So nag-running siya ng mga ilang months, mga siguro 3 buwan na kasi itong dala ko eh. Lalo na siya ng baga hanggang mukha ko, maga na rin. Opo. Tapos yung braso ko, pati breast kong kabila, lumalaki na. Kaya naalarma yung doktor sa vascular. Sabi niya, kailangan ma-opera to, manghingi ka na lang ng GA kung saan ka makakahingi. So Opo. Nilakad ko rin yung telehealth ko, buti naka-avail ako ng mga 40,000+. Opo. So may natitira po na 50+. Wala na talaga akong ibang lapitan dahil nakalapit na ako ng ibang GL para doon sa ultrasound na mga procedures na iba. So ito nang pinakahuli ngayon, may nagsuggest sa akin na lapit ka na lang dyan kay Congressman ako Bicol at saka Congressman Saldico na Opo. baka matulungan ka. Kaya yun, pumila ako nung nakarang linggo kasi hindi ako nakahabol. Opo. Kaya ngayon na lang po ako, bumalik na naman ako, inagahan ko talaga pag gising kanina para makahabol ako. Awa naman ng Diyos na accommodate naman nila ako. Opo, at sabi ng doktor, nanay, linawin ko lang sabi ng doktor ay kailangan mong i-undergo sa operasyon. Opo. Yun na lang po yung inaantay nila yung kasi kinumpitan na nila ako eh. Tapos na-ready na rin po yung mga results ng procedures ko. Opo. Bago nila i-go. Kasi kailangan condition yung heart ko eh bago i-opera. Opo, nasa magkano daw? Okay naman. Opo, sa estimate natin, nanay, sabi ng doktor, nasa magkano raw yung kinakailangan mo pa? Itong kulang na lang po, 52,264.50. Opo. Kasi 100K yung hiningi nila. Meron naman ako ng sa health sa asikaso ko na. Opo. Pero sino po dyan yung kasama nyo, nanay? Ako lang po. So mag-isa kang naglalakad nitong mga papers mo, nanay, nitong mga dokumento mo. Di ko masyadong marinig ba? Ay, sir. Opo, nag-iisa ka na lang, nanay, sa paglakad po nitong mga dokumento mo, mananay? Opo, ako lang po talaga kasi walang ibang, kasi yung mister ko po, PWD rin eh, naisikaso rin siya kanina doon. Hindi niya ako masamahan. Opo, Natitipid rin kami ng pumasahe rin sa layo. pero may anak po kayo, nanay? Opo, na itira po sa sa palengke po, na sa sideline din po siya para may pangtustos rin kami ng pagkain namin. Opo. So ngayon, nay, hindi ka na nakakapagtrabaho dahil dyan sa kondisyon mo, nanay? Opo, wala na po. Hindi. Dati kasi naglalako ako eh, nagtitinda ako ng mga kakanin, tinapa, Opo. Kaso lang itong sitwasyon ko nga na dialysis na ako, hindi na ako ng mister ko kasi minsan nahihilo rin ako bigla. Opo. Pero meron po kayong iniinom na gamot, nanay? Po? Meron po kayong maintenance or iniinom pong gamot? Meron po. 10 klase. Kaso lang po, meron naman po kaming supply sa katulad ng sa congressman namin. Every 3 months po kasi nakakalapit kami. Opo. Kaya nakakaipon rin po ako ng ng gamot ko na GL. Opo. Kaya sa awa naman namin doon, sapat-sapat lang rin yung namin. Basta kailangan lang talaga sipagan mo yung pagpila-pila kahit madaling araw kami nag-start ng pila doon para makakuha kami ng ng gamot namin. Opo. So, sinabi nyo kanina, yung anak nyo ay nag-sideline po dun sa palengke para sa pang-araw-araw nyo po. Opo. Siya na lang ba, ma'am, yung... Opo, siya na lang ba, ma'am, yung naasahan nyo po sa gastusin po sa pang-araw-araw nyo, ma'am? Meron din yung isang, kasi 2 anak ko, kaso lang yung isa, nag-asawa na.
may time naman din na nag-aabot rin yung lalaki ko pag meron siyang extra. Opo. Kasi construction lang rin siya eh. Pag kumita naman rin siya rin, nakapag-overtime siya. Yun, binibigyan kami. Opo. Na ngayon ma'am na, opo, Binibilang kami ng bigas. na ngayon nanay na natigil po kayo sa pagtitinda, ano po yung pinagkakaabalan nyo na lang po nanay? Ako wala na talaga eh. Hindi na ako wala na akong sideline talaga ngayon. Opo, dahil po dyan sa... Lang yung mister ko, pag meron siyang kaibigan na tumatawag na, ikaw muna magbantay sa bahay kasi nga, stable na rin yung mister ko eh. Ikaw na lang muna magbantay sa bahay. Tapos yun, binibigyan siya ng tag 500. Opo. Nung... Siya yung naiiwan. Opo, nung malakas pa po kayo na nagtitinda po, ano yung kadalasan na kakanin po na tinitinda nyo ma'am? Nasa magkano rin po yung nadidilhensya nyo po sa araw-araw? Yung kinikita? Opo ma'am. Tapos anong klaseng kakanin po yung itinitinda nyo? Yung malakas pa yung paninda ko, rin, minsan naka 600 din ako kita na yun. Opo. Sa isang araw. Sa lugar nyo lang po kayo nagtitinda nanay? May kalakasan yung ko. Opo, at sa lugar nyo lang po kayo nagtitinda nanay? Sa lugar nyo na lang po kayo nagtitinda noon? Or naglilibot talaga kayo ma'am? Ano po, sir? Opo, saan po kayo kadalasan nagpupwesto po sa pagtitinda ng kakanin? Doon sa amin po, sa lugar lang namin. Opo. Nag-iikot lang po ako. Kumbaga, binabahay-bahay ko lang po yun. Opo, at napapaubos din naman ma'am. Malapit rin kami sa center doon. Kaya minsan, pumupwesto ako doon sa may center kasi paglabasan ng mga nagpapacheck up, yun, dito na, bumibili na sila sa akin. Opo. At napapaubos niyo naman po ba ito sa kada araw itong paninda niyo na, nanay? Opo, oo. Opo, sa ngayon dahil sa... Kaya nga ngayon, hindi na ako hindi na talaga, hindi ko na magawa kasi iba na yung sitwasyon ng katawan ko ngayon. Opo, ano yung mga... Biglang nanghihina. Opo. So ano pa yung mga epekto sa'yo, nay? Ano pa yung mga epekto sa'yo nitong sakit mo, nanay? Ano yung mga kadalasan na nararamdaman mo, nanay, dahil dito sa sakit mo? Ay, yung bigla ka na lang nahihilo, masakit ang likod. Minsan dibdib talaga, sir, kasi nga pag dialysis patient ka pala, dibdib at saka ulo. Kasi nga may high blood din ako eh. Opo. Sa pagkakaalam nyo, nanay, saan nyo po kaya ito nakuha, itong ganitong sakit? Saan nakukuha? Opo. Sa pagkakaalam nyo, nanay, saan nyo po kaya ito nakuha? Dahil ba ito sa mga kinakain nyo, nanay, dati? Lahi po namin yan, sir, na inheritance namin yun na may kidney failure at saka yung sa high blood. Una sa high blood. Kasi mahilig ako sa maalat na timpla. Opo. So, ibig sabihin, dahil... Yung doon yung... Posible. Yung ko hindi nakukontrol. Minsan 200. Tapos, biniwala ko kasi nga mataba ako dati. Opo. Yun pala, unti-unti nasisira yung kidney ko. Dahil doon, nanay, sa posible, dahil dito sa kinakain mo na maaalat. Posible kaya, nanay, dahil dito sa pagkain mo ng maalat, ay nakuha mo itong sakit? Kaya nga, kinukontrol ko na ngayon yung sa pagkain ko talaga. How about naman, nanay, sa inumin? Kayo ba ay mahilig sa soft drinks? Dati po, at saka kape, yung tubig ko, ginagawa ko ng kape. Hindi ako uminom talaga ng tubig, halos. Nakakailang kape ka, ma'am? Nakakailang kape ka po sa araw-araw? Tatlong timpla. Kumbaga... araw. Opo, kumbaga... Palibhasa dati, nagtatrabaho pa ako nung dalaga pa ako eh. Opo. Trabaho pa ako nasa mall kami dati. Ang lagi namin iniinom talaga kape kasi malamig doon sa loob eh. Oo.
lagi kami nag-iinit ng tubig para magkakape. Opo, kumbaga hindi po natin naasahan. Ng kape po yung iniinom namin. Kaya isa rin yung nasisira talaga yung kidney ko. Opo, kumbaga hindi natin naasahan yung magiging epekto po nitong madalas nyo pong pagkape at pag-inom ng soft drinks. Kaya nga po. Opo. Kaya iniiwasan ko na talagang yung hindi dapat na talaga kainin. Opo. At ngayon po ay lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List. Ano po yung idinulog natin, Nanay? Po sana po na para maoperahan na sana ako, hihingi sana ako ng tulong na sana ma-accommodate ko yung amount na nakitira. Opo. Kasi yun na lang po inaantay sa doktor dahil okay naman po lahat ng mga test po na mga procedures na ginawa. Tapos pag meron na po akong deal daw, yun, na nila ako agad sa schedule ng pag-opera dahil sobrang na talagang laki yung isang breast ko eh. Opo. Pati yung isang kamay ko. Pati mata ko nga po sir na lagi na siya nagluluha at namumuka. Kaya sabi ng doktor, Nanay, ay talagang dapat ma-undergo ka na po sa operasyon. Opo. Yun na lang pong inaantay. Dapat nga nung last week pa to eh. Kaso sabi ko wala talaga kami ibang nalalapitan pa ng GL. Opo. Meron akong nalalapitan pang laboratory lang lahat. Opo. Kasi ang laboratory ko halos 20 mil rin lahat eh. Opo. Kaya Sige. na-accumulate ko naman lahat na natapos na. Yan Opo. na lang pangdagdag na lang ng operasyon. Apo. Kulang na lang po talaga. Apo. Sige, Nanay Ana, wag po kayong mag-alala. Tulungan po ako. Opo. Para Sige po, Nanay Ana, wag po kayong mag-alala para sagutin ang pangangailangang medikal. Babalikan natin sa kabilang linya ng ating telepono si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Alvin, muli. Yes, good afternoon po ulit, sir. Opo. Sa kaso po ngayon ni Nanay Ana, ano po ang ating maitutulong para sa kanya? Yes, sir. At napakinggan natin ang napakahirap na sitwasyon ni Nanay Ana at ng kanyang mister, At alam natin na sa tagal-tagal ng panahon siya po kinapitan ng karamdaman or ng chronic kidney disease or CKD kung tawagin natin. At yun na nga, at napakinggan ko kanina yung mga simptomas, yung mga nararamdaman ni Nanay Ana tungkol dyan sa kanyang karamdaman. Ngayon po ay napakinggan din natin kay Nanay Ana na sa hirap ng kanyang galaw, yung sitwasyon niya. Tama po. Nakakahingi lang siya ng tulong pang laboratorio. Opo. Dahil maganda naman ang resulta, napakinggan ko rin yun, na napakaganda ng kanyang resulta ngayon ng laboratory. Kaya nirecommend ng kanyang doktor dito sa National Kidney and Transplant Institute na kailangan dali-dali na sana magawa na yung kanyang medical procedure na nire-require sa kanya. Opo. Ganito po. At yung nakita natin yan, na-assess na natin yan, yung sitwasyon ni Miss Ana Lete, Opo. Gagawin po pinoproseso na po ng Ako Bicol Party List ito, yung kanyang kakulangan para sa kanyang operasyon, oras mismo natin tutulungan si Nanay Ana, Opo. Para kasi pagka nagtagal pa yan, baka mamaya yung laboratorio niya, mag-iba na naman ng resulta yan, mapupurnada na naman yung kanyang operasyon. Opo, tama po. Ito, siya lumapit sa People's Day natin, Ako Bicol Party List, tutulungan ng lubos-lubos, ora mismo ng Ako Bicol Party List si Nanay Ana. Opo. Kailan po ito, Sir Alvin, na posibleng na matanggap po ni Nanay Ana itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Ito po, sir, ngayong araw ay pinoproseso na natin yan. Yung amount na kailangan ni Nanay Ana, siguro hindi naman magtatagal ito sa DOH naman po para i-approve na itong kakulangan para sa operasyon niya. Tatawagan siya ng ating staff agad-agad. Opo. Sige, balikan ko lang si Nanay Ana, Nanay Ana! Opo, narinig niyo po si Sir Alvin na wala na po kayong iisipin pa. Sagot na po ng Ako Bicol Party List. Ano po ang mensahe natin sa Ako Bicol Party List, Nanay Ana? Magandang hapon po at sa Ako Bicol Party List at saka kay Congressman Saldi ko, napakalaking tulong sana sir.
tulong niyo sa amin na mga mahihirap na lumalapit po sa inyong tanggapan. Sana po maresolba na po yung operasyon ko. Opo. Sana bigyan pa po kayo ng mahabang buhay sa panunungkulan niyo po. At nandito lang po kami nakasuporta sa inyo. Salamat sa Diyos. Opo. At in case po na gumaling na po kayo, nanay, ano po yung una niyong gagawin? Kayo ba ay magbabalik sa pagtitinda? Hello, nanay? Ulitin ko lang Opo, in case po na gumaling na po kayo, ano po yung gagawin niyo, nanay? Kayo ba ay babalik po sa pagtitinda? Kung meron kaming kung merong pagbigyan ng puhunan, sana kung makapaghanap buhay ako para meron din akong kikitain. Opo. Sige, balikan ko lang si Sir Alvin. Sir Alvin! Yes, sir. Opo, in case po na may gusto pang humingi ng tulong mula sa Ako Bicol Party List, ano po yon sa ating mga kababayan? Ay, sa mga nagnanais pong humingi ng tulong medikal sa Ako Bicol Party List, gusto ko lang po malaman ng lahat, Bicolano o hindi Bicolano, ay bukas po ang tanggapan ng Ako Bicol Party List po para dinggin or tingnan po or tumulong po para sa inyo, especially pagkatulong medikal, no? Apo. Gusto ko lang din po i-announce sa atin, sa ating mga kababayan, na tuwing Lunes po, no? Every week tuwing Lunes ay kakaroon po ng Ako Bicol Party List People's Day dito po sa North Gate ng Kongreso. Ito po ay mula alas 9 ho ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Ngayon po, mangyari po lamang, dalhin po lahat ng mga requirements, yung mga medical certificate or medical abstract, hospital bill, at valid ID po ng pasyente or kamag-anak na pupunta po dito sa aming opisina. Huwag po kayong mag-alala, lahat po yan ay susuriin ng ating mga tauhan, ating mga staff po ng Ako Bicol Party List, at tsak po yan, lahat po naman ay bibigyan ng tulong. At ito po, Sir Alvin, ay libre. Wala po itong bayad. Yes, uulitin po natin yan, sir, sa ating mga tagapanood at tagapakinig po sa Tabang Ora mismo. Ito pong aming ginagawa ay purong serbisyo ng Ako Bicol Party List. Wala po kaming hinihinging kapalit po dito. Maliit man or malaking halaga, hindi po kami nagpapabayad. Opo. Dahil po dyan, maraming salamat po, Sir Alvin Martinez. Siya po ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Yes po. Mabuhay po kayong lahat dyan. Maraming salamat po. Opo. Nanay! Opo. Sa muli, maraming salamat, Nanay Ana, sa pagtitiwala sa aming program. Asahan nyo pong meron po kaming team na aalalay po sa inyo sa mga susunod na proseso at para matanggap po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. At aming kahilingan, Nanay, na kayo po ay gumaling sa iyong sakit. Salamat po talaga, sir. Opo. Sige, Nanay, maraming salamat po. Opo. Siguro panawagan sa ating mga kababayan na maging leksyon or aral na po ito dahil ang labis ay nakakasama. Lagi natin top priority ang ating kalusugan dahil may epekto po ito sa darating na araw. At yan ang mga ora mismong tinugunan at inaksyonan ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon.
Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Nomer Corporal at ito ang Tabang Ora mismo. action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo